Lahat buhay po ba ang Diyos? natin buhay na Diyos. Uh, sa magpapalang umaga po sa ating lahat, sa mga CAPS, IT team, sa mga lagad, tagasunod, pasyente, magandang umaga po sa ating lahat. Eh, dapat po, eh, bukas pa po yung pagpapasilitator ko po, nakikiusap po yung kapatid kong si na na pwede magpalit po muna kami. Uh, parangal parang salamat sama sa araw na ito, sa umaga na na lahat tayo tinimipon muli sa dakong banal niya dito sa paligay. Uh, nakanda na pa buong lahat? Nakanda na po ba? Tinanggal na pa yung mga kumukurot-kurot dyan sa dibdib nyo, yung mga iniisip natin na hindi maganda, na wala na ba? At saka paki-off lang po yung mga cellphone, Pakiusap lang po na paki-off muna natin yung cellphone abang nandito po tayo sa loob ng Banaladambana para po walang distraction sa ating mga pagninilayan sa umagang ito. Ang pagkain ng ating kaluluwa, Amen po ba? Palakpakan po muli natin Diyos na buhay. Uh, ito po yung atin pagninilayan na binagi po sa aking kaisipan na uh, ang ugali. Hindi ba tayo mga tao, mga anak ng Diyos, may likas na ugali ang bawat isa? Amen po ba? Uh, nung ikaw ay nakilala mo ng Diyos na buhay sa katawan mo, ano na po ba yung nabago sa kaugalian mo bilang anak ng Diyos no, na na nakilala mo na. Kasi meron tayo pong ugali na magagalitin, dalahira, bungangira. Hindi po ba? Amen po ba? E ako po, babagi ko lang po yung ang sarili ko. Ako po ay kahit na bilang isang lingkod ng Diyos, nandun pa rin po yung minsan bugso ng galit. Yung di naman po ano, manaka-naka pag uh, mayro pa po akong di nagugustuhan, katulad ng ang kabiak ng puso, pag mayroon kami mga misunderstanding, nandun po minsan yung sagot mo ba na <laughs> nakakasakit ng damdamin, yun po ang talagang pinagsusumikapan ko na mali sa akin kasi na ano po no yung sang araw po yung siya na nagpapasilitator to po sa mabuti at masamang spirito, hindi po ba? E, Doon ko po rin po inambing tong pagninilay natin tungkol sa mga bawat ugali ng bawat isa sa atin. Kung ano na ba po ba yung naisuko natin sa Diyos na buhay. Abang tayo ay araw-araw nakikinig ng salita ng Diyos, ano na po ba yung tinanggal mo sa pagka likas ng ugali ng pagkatao mo. Amen po ba? Lakpaan po ng Diyos na buhay. Eh, wala po po yung mga... Ang <laughs> na lang po ako. Sa mga pasyente, ano, taga-sunod. Wala naman po tayong mabait sa atin, ano? <laughs> Amen po ba? Ah. Totoo po ba yun? Bumaba ang Diyos sa atin dahil sa ating mga kasalanan, di po ba? Dahil sa ating kainaan, karupukan, kalabisan, pagkukulang, talaga pong nandiyan po talaga ang manakanakay, talaga nagkakasala pa rin tayo. Subalit kung siyang maghari at ang kaluban niya sa tuwina, ang siyang manahan sa ating puso at kaisipan, may iwasan po natin, di po ba? Uh, pipili po ako ng tagasunod. Hindi ko na po, anin, lalapitan ko na lang po ano. Amen po ba? Maganda Maganda maga po at mapagpalang. Araw. Ah. pasensya po ninyo dahil ako ngayon lang umatayog dito sa mga ganitong Bagay. <coughs> Kasi po, ang may si share ko lamang po sa inyo, yung aking tinanggap sa ating Diyos na buhay. Kasi po nung araw, na ako ay musmus -mus pa, dahil lolo nga namin, eh mapagdasal. Eh, paribas bata, pag po akong pinauwi, eh magdadasal kami, eh kapag kami nakaupo, pinapalo kami sa puwit. Kaya po, ito mga bagay na ito, bagamat pangit na sabihin dahil sa pinapalo kami, yung pala ay napakaganda. Kung baga, dinosweto ka. Kanya po ngayon, ah, nasa edad na po ako, ah, napagtanto ko na talaga palang dapat ang isang magulang o isang matanda, lalo, lalo na laman mo, kailangan pala eh, kunan mo ayang agapayanan mo para matuto siya. Alam, iniwan po ba sa mga bagay na ating ginagamit? Kailangan maingat ka. At kung sakarit dumating ang panahon, eh, hindi ka nga nga pangapa. Kanya po ang masasabi ko sa inyo, noong araw po eh, ta, mapagsimba na po ako. Dahil nga po doon sa mga namin. At hanggang po sa ngayon, maray na po akong napasok na organization sa tungkol sa pananampalataya. Nasa adorador ako. Nasa na sa uh, SPM ako. Uh, tungkol doon sa mga prosesyon na nung ala na. <clears throat> Kanya po ako, talaga malapit ang kalawabang ko sa ating Panginoon. Sabalit, sa aking pagtitiyaga, pagtitiyaga at mm, paniniwala, yung pala'y talagang nakanga eh, kung maganda ka mag-alaga sa sarili at sa iyong mga pamilya, eh walang imposible hindi mo makakamtan. Kanya po ako, sinasabi ko lamang po yung buong katotohanan. Ako po'y malapit din sa Panginoon Diyos. Kung ikay malapit sa Panginoon Diyos at sinasabi mo lang at hindi mo ginagawa, walang kwenta. Sabihin mo, eh ako yung pagsimba. Nagdadasal ako bago ako matulog. Pagkagising ko, nagdadasal ako. Pero pagkagising mo, masama na ang bibig mo, eh wala pong kuwenta. Kanya po dapat, kung may pananampalataya ka naniniwala sa ating dakilang ama, ang sabi niya, ako ang Diyos ng pag-ibig, at pagmamahal. Ibigin mo ang kapwa mo tulad ng pag-ibig mo sa iyon sarili. Yan e, ang saan pag-ibig ko pagkaganong ka. Sinabi niya, magmahal lang kayo. Eh, mamaya nagising ka. Punta ka na doon sa umpukan. Makikipag erguhan ka ron. E, lahat ng Halos pinag-uusapan doon, panay. Ika nga, ipataasan ng ihi. Eh, walang kwenta. Kung talaga ikaw ay naniniwala sa ating Diyos na buhay, eh, gawin mo rin yung dapat na gawain. Bali, ikaw ay Diyos ng iyong pamilya. Ang ama, ang siyang dakila, punong-puno ng pag-ibig. Ganon din tayong mga magulang, dapat pangalagaan natin ang ating mga pamilya para hindi masuong sa mga bagay na hindi maganda. Ito po kasi kanya nababanggit ko. Eh, ang sabi nga sa banal na kasaysayan, kung ikaw ay nananampalataya Ayat nakikinig sa salita. Kung wala ka namang gawa, wala rin. Dahil sinabi nga niya, ibigin mo kapwa mo tulad ng pag-ibig mo sa iyo sarili. Eh kung gano'n lang, maraming magsasalita ng gano'n. Makikita sa iyong mga ginawa. Makikita sa iyong mga pamilya. Kung ang mga pamilya mo, e eh, maganda. At mm, nagiging parang marahing ka sa kaibigan. Mga kaibigan naman na e, kanga nga e, eh nagtutulungan sila. Eh yun isang bagay na kaya nga ng galing sa iyo magandang bini. Kasi po, tulad ngayon, tayo naririto, naniniwala tayong ang Diyos na buhay ay narito. Eh, kung pag-uwi po natin, eh, iba na naman ang iniisip mo. Dumating ka sa bahay. Ayong eh, uh, yung, kasama mo sa bahay, tulad ng kabiyak ng puso mo, eh, nakita mo nakahiga. Eh, ang isip mo ngayon, eh, pangit dahil sa Nakikita mo, nagkalat yung mga bagay. Yun sana, isipin mo muna bakit. Bakit kaya siya ay nakahiga? Marahil, kanya siya nakahiga eh meron siyang nararamdaman sa kanyang katawan. Lapitan mo at imagine mo, ano ba uh, ah, nararamdaman mo no? at kaya nakahiga. Kasi yung mga bagay na pagmamahal, makikita mo dun sa bagay na ginagawa. Kung so, ba alimbawa, tulad dito sa atin ito, naniniwala tayo, ang Diyos Ama ay naririto. Hindi naman na nakikipagpentuhan tayo, hindi natin uh, inalalagay sa ating puso yung mga sinasabing mga magagandang bagay. Sabi, oh, huwag ka na rito. Dahil na ang layunin mo, ma gamuting kanang Diyos Ama. Ngayon, pupunta ka lang rito. Kagaling, oh. Hindi ka nababalik. Wala kang pupuntahan. Pagkatapos yung nakuha yung iyong gusto, baala ka na. Siguro po, iyon ay napaka pangit na pananaw lalo lalo na sa ating Diyos na buhay maging ang ating kapwa, papangit ang pananaw nila dahil sa ginagawa mo. Pag, na, pag uwi mo, eh, umiwi tayo, umiwi tayo, eh, alas tres. O kaya, mag alas kwatro, aabot ka pa nung tonghitang. Pagdating mo rin, apurado ka, magkatonghit ka. O hindi ka, makikipag-tismisang ka. ka, ka. Yun po kasi, hindi ako nangangaral. Kung hindi, iyon ang pinagsisikapan ko sa buhay namin. Kasi po hindi man niyo natatanong. E ako hindi ganun. At makibalita kayo sa aming mga kadatig barangay, e wala akong masasabi na e, kanileb ako ay pangit na magulang ng mga anak ko. Kaya po, ako tumindig dito para maisiwalat ko lang yung tunay na damdamin ko. Dahil ako pumupunta rito, una sa lahat, ako'y naniniwala sa ating Panginoon Diyos na siya'y buhay. Dahil po ako'y mayroong karamdaman, eh, pumunta po ako rito dahil ako po ay nangarap. Naiiga po ako ng isang isa sa ating kwarto. Ayosip ko po gabi na, eh, po, sa totoo po, nakita ko po ito si Apo Konching. Eh, meron po kasi sa akin nag-aaya rito, yun po bang matandang apyo. Ayun po ata. Ito makikita ko sa simbahan araw ng linggo. Eh, tara ka, pumunta kay Karun. Kay Apo. Nangyari po, ako eh, kumisan. Eka nga eh, dinadalaw ng palagnat-lagnat, gano'n. Kahit po ako nilalagnat, nagsisimba ako. Eh, ba't po? Parang kaharap ko siya po konting. Eh, ngayon, nasabi ko sa may bahay ko tsaka sa aking mga anak. Parang gusto kong pumunta kaya apo ka. Kaya magpunta ka, sabi naman po nung aking may bahay, hindi ba ka tatay magpapacheck up ka? Dalo ako kasi hindi ko eh ang karamdaman. Ako po kasi nagkasakit sa bato. Eh gusto ko eh gumaling. Noon po kasi ng ako eh in ultrasound. Napakalaki po nung lumitaw na kundo sa negative. Eh ngayon po, Magpunta ako sa aking doktor. Kailangan daw po ako i-operahin. Eh, sabi ko, Dok, ako, magkaroon naman ho kaya ang aabuting gastos. Maganda kaya katatang ng mga 50 pataas. Mga 60 po eh ka. Eh, sa totoo ako, Dok, eh, ala po akong ganun pera.